channel. So, for today's video, another mukbang videos na naman po tayo. And for today's mukbang, ang imumukbang ko ay dinengdeng. Dinengdeng. Ayan. Ano ba yung tamang pagtawag? Ayan siya. Sobrang tagal ko nang hindi nakain ng dinengdeng, guys. Siguro meron ng 1 taon, pero favorite ko yan. And of course, meron din ako ditong bagnet, guys. Ayan. So, amoy pa lang. Kanina pa ako nagugutom. Kanina pa ako nakikrave na kainin to. Actually, hindi ako nag-breakfast para makarami ako ng kanin. So, wala nang patumpik-tumpik pa. Mag-start na tayong kumain. So, ayan. Start. Ayan, meron akong rice dito, guys. Magkakamay lang ako ulit. Kasi, gusto kong nagkakamay. So, ayan. Ulit ko lang yan. Para nakikita nyo naman yung kinakain ko. Yan. Diyanan po ulit, guys, ang nagluto nito. Super excited na ako ulit. Kasi after a year, matitikman ko ulit siya. Makakatikim ako ulit ng dinengdeng. Usually, nagluluto nito sa akin yung mister ko nung nandito pa siya. Sobrang love niya rin to. Yung mga ganyan, pag-isa-gisang gulay. Actually, guys, mas gusto ko pa talagang inuulam to. So, kunti lang tayo ng konting sabaw. Ayan, ang bango-bango. And bagong-bagong luto yan. Mainit-init. Even tong bagnet, guys. So, ayan siya. Let's eat! Sobrang crunchy. Harap. Ganitong pagkaluto yung gusto ko, sobrang malasa. Makandi. Namiss ko to, guys. Sarap. Kumain niya narinig ko yung ingay dyan. Kasama kasi hindi naglalaro. Sarap. Sobrang malasa pero hindi maalat. Tamang-tama. Yung bag niya, ha? Ang crunchy. Sabi ko nga kahit pa ulamin ako everyday ng gulay, okay lang sa akin. I really love vegetables. So, nakita nyo ba? Kung gaano ako kagutom, guys. Kasi ang dami kong kanin. Kung napapansin nyo, nakarami na akong subo. Pero parang hindi na babawasan yun dito sa ano ko. Kasi nga, kanina iniisip ko, kailangan or sigurado marami ako makakain. Kasi sobrang namiss ko tong dinengdeng. And of course, meron din pala nag-request ng dinengdeng. Ang sarap talaga. Every time na nagmumukbang ako, pinaghahandaan ko talaga yan, guys. Mag-i-skip ako ng 1 meal bago ako magmukbang para naman marami akong makain sa mukbang ko, 'di ba? Para naman pag nakita niyo akong kumakain, hindi yung parang busog ako.
Sobrang gutom ko nga talaga ngayon. Ang hirap. So sana guys, habang pinapanood nyo ako, kumakain na din kayo. Misali yung mga pala ako dito. Yan. Ang sarap. Kaing kargador eh, no? Ang harap kasi. And kapag gusto ko yung ulam, kahit hindi ako magmumukbang, nakakarami talaga ako ng kanin. Okay na pala si Hailey. Kaya lang hindi ko siya kasama ngayon kasi, ayun, busy siya. Susulat-sulat, ayaw niya magpa-istorbo. Niyayaya ko siya kanina. Ayun, sabi niya, I'm not hungry. So, hindi pa siya gutom. Hindi mo siya mapipilit kumain. Ganyan lang natin sa kanin ko, parang nakakaramdam na ako ng busog, guys. So, ayan, nakita nyo ba guys, ang dami ko nang nabawas sa gulay. Andito sa Bagnet. Usually, tinitranuhan dito ng iba ng fish. Pero pwede din naman pritong baboy. Na-solve talaga ako sa mukbang ko ngayon, guys. Ang sarap ng pagkakaluto dito sa Dinengdeng. Promise. Ang sarap ng tabos ng kamote. So ito ba, guys, parang isang subo na lang tong pinggan ko. Tong kanin ko sa pinggan, or dalawa. Ayan. So, ayan guys, nakita nyo naman, diba? Ang dami ko nakain. Ayan. Ubus ko na siya dito sa aking bagnet. Konti na lang din ang natira. Napipiras na lang. Sa gulay. Ayan, sobrang nakalahati ko siya. Muna akong tubig, guys. Grabe, sobrang solve ko ngayong araw. Ngayon sa mukbang ko. Kasi sobrang gustong gusto ko ng gulay. Eternohan mo pa ng bagnet, diba? Grabe. So, kain lang ako ng saging. Ayan. Mommy, what are you doing?
So yun lang guys, ganyan lang po kabilis ang aking mukbang. Sana nag-enjoy po kayo sa kakapanood. And please, pakilike po tong video kung nagustuhan nyo. And please, don't forget to subscribe to our channel. See you in our next video. Bye!